Bumagsak sa Nigeria ng araro ng mga tao. May nakaligtas kaya mula sa malagim na trahedyang ito? Atin pong aalamin ang mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores at itong mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Biyernes. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at German Chancellor Friedrich Merz nagkausap sa telepono. Pilipinas at India magsasagawa ng joint maritime activities sa West Philippine Sea. Mga pagbabago sa tariff policy ng Trump administration na ating siyasatin. US Special Envoy to the Middle East Steve Witkoff bibisita sa Gaza para bantayan ang relief operations. At Microsoft na nagpasan na ang $4 trillion market valuation. Usap sa telepono sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at German Chancellor Friedrich Merz. Dito, kanilang natalakay ang plano ng Pilipinas at Germany na palakasin pa ang defense at economic ties sa pagitan ng kanilang bansa. Ito ang unang pag-uusap ni PBBM at Merz na kakapanumpa pa lamang bilang isang chancellor ng Germany ngayong Mayo ng taong ito. Masaya rin ibinalita ng Pangulo na inimbitahan siya ni Merz na muling bisitahin ang Germany. Noong March 12, 2024, huling binisita ni PBBM ang Berlin bilang bahagi ng kanyang 3-day working visit. Matatandaan na noong Mayo, kapwa lumagda ang Pilipinas at ang Germany sa isang Defense Cooperation Agreement na naglatag ng magiging pundasyon para sa pagtutulungan ng dalawang bansa. Ito ay sa larangan ng cybersecurity, defense armaments and logistics at pati na rin sa United Nations peacekeeping. Magsasagawa ng joint maritime cooperative activity sa West Philippine Sea ang Philippine Navy at ang Indian Navy. Ayon sa Armed Forces of the Philippines o AFP, layuan ng aktibidad na isulong ang malaya at bukas na Indo-Pacific. Nitong Huwebes, tumating sa Manila ang Indian Naval tanker na INS Shakti bilang bahagi ng kanilang port call. Sinabi ni AFP Chief General Romeo Browner Jr., ang pagbisita ng barko ng Indian Navy ay isang katunayan ng malakas at matatag na relasyon ng Pilipinas at ng India. Inaasahang ibebenta ng India sa Pilipinas ang Akash missile system nito, isang short-range missile sa isang $200 million deal. Samantala, nakatakdang bumiyahe patungong India si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa susunod na linggo para sa isang 5-day state visit upang palakasin pa ang ugnayan ng Pilipinas at ng India. Nakahanda ang Pilipinas na maging punong abala muli ng Association of Southeast Asian Nations o Asean Summit sa susunod na taon. Sinabi ni Tourism Secretary Cristina Frasco, nakalatag na ang mga dapat asikasuhin para sa ASEAN Summit, kabilang na ang komite na mag-aayos sa pagtitipon at mag-oorganisa ng mga pagpupulong. Pinagpipilian naman na maging venue ng summit ang ilang tourist sites sa Cebu City na anyay na inspeksyon na rin nila. Kumpiyansa si Frasco na magiging maayos ang kanilang paghahanda kahit pa ilang buwan na lamang ang natitira para sa nasabing okasyon. Higit pa rito, inaasahan ng kalihim na malaki ang maitutulong ng pag-host ng Pilipinas sa ASEAN Summit dahil palalakasin anya nito ang turismo at ekonomiya ng bansa. Samantala, halos 3 milyong mga tirahan, partikular na po sa mga liblib na lugar, ang hindi pa nabibigyan ng serbisyo ng kuryente. Ayon po yan sa Department of Energy o DOE. Ayon kay Energy Undersecretary Mario Marasigan, target nilang tugunan at mabigyan ng kuryente ang naturang bilang hanggang 2028. Ito ay sa pamamagitan ng paglalagay ng mga microgrids sa buong bansa. Plano ng DOE at ang National Electrification Administration na makinabang ang nasa 50 tirahan sa mga nasabing planta kada isang komunidad, partikular na sa Mindanao na may mas maraming isolated communities. Ikinukonsidera rin ng DOE ang paggamit ng solar panels bilang alternatibong
bagong pagkukunan ng kuryente. Sa ngayon, mahigit 2.5 million na tirahan ang napailawan na ng gobyerno ng Pilipinas sa loob ng 3 taon. Posibleng pumalo sa pagitan ng 0.5 hanggang 1.3% ang inflation rate para sa buwan ng Hulyo ngayong taon. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, maaaring makaambag ang mas mataas na presyo ng karne at gulay na dulot ng epekto ng mga nagdaang kalamidad sa posibleng pagtaas ng inflation sa bansa. May kinalaman din ang pagtaas ng singil sa kuryente, mataas na presyo ng langis at ang paghina ng piso laban sa dolyar sa pagbilis ng inflation. Gayunpaman, sinabi ng BSP na maaaring mapagaan ang mga epekto sa presyo ng mga bilihin sa pamamagitan ng patuloy na pagbaba ng presyo ng bigas na isa sa mga pangunahing binibili ng mga Pilipino. Asahan na pumuli ng mga motorista ang taas presyo sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Batay sa 4-day trade estimates, posibleng madagdagan ng 1.50 ang presyo kada litro ng gasolina. Piso naman ang posibleng hike sa diesel, habang 80 sentimos ang maaaring maging dagdag sa presyo ng kerosene o gas. Ayon sa Department of Energy, may kinalaman ang posibleng supply distribution or disruption sa petrolyo bunsod ng ipinatupad na sanction ng Estados Unidos laban sa Russia at Iranian oil sa namumurong price hikes sa oil products. Good news naman po sa mga bumibili ng cooking gas dahil epektibo ngayong araw ang bawas presyo sa liquefied petroleum gas o LPG. Batay sa advisory, nasa 2.50 ang rollback ng Petron sa kanilang LPG, habang 2.45 naman ang itinakdang rollback ng Solane sa kada kilo ng kanilang LPG. Susunod, ating alamin ang epekto ng Trump Tariffs sa Pilipinas. Russia nakasakop ng bagong teritoryo sa Ukraine. At White House deportation videos binatikos. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. The NET25 Family Fun Run 2025 is brought to you by our Platinum sponsors. Our Gold sponsors. Our Silver sponsors. And our Bronze sponsors. With our participating merchants. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. Dahil walang hinto ang balita. Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang NET25. Matatag, matapag, matapak. Let's net together sa NET25.
Matapos ang pagpupulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at US President Donald Trump sa Estados Unidos noong July 22, 2025, inanunsyo ni Trump na simula 1 ng Agosto ang mga produktong ine-export ng Pilipinas sa US ay papatawan na lamang ng 19% na taripa. Ngunit sa pinakahuling balita, sa 7 ng Agosto magsisimula ang bisa ng kanyang ipapataw na taripa. Ano nga ba ang taripa? Ito ay isang uri ng buwis na ipinapataw sa mga produktong ipinapasok o kaya'y inilalabas ng isang bansa. Sa kasong ito, ang Estados Unidos ang magpapataw ng 19% buwis sa mga produktong galing sa Pilipinas. Katulad po yan ng electronics, cooking utensils, textile at processed food. We managed to bring down the 20% tariff rate for the Philippines to 19%. Now, 1% might seem like a very small concession. However, when you put it in real terms, it is a significant achievement. Uulitin ko po tayo ang magbabayad sa US at hindi po sila sa atin. Sa katunayan, sa isang post sa kanyang social media platform na Truth Social, nilinaw ni US President Donald Trump na tayo ang magbabayad ng 19% tariff sa Estados Unidos. Ngunit sa kabila ng pangamba sa taripa, ano naman kaya ang magagandang dulot nito sa atin? Una ay medyo mas mababa ito sa unang napagpasyahang ipataw ng US. Nasa dating 17% ito na dapat ay tataas sa 20%, ngunit naibaba sa 19% matapos ang negosasyon. Ayon sa Malacanang, may tuturing itong tagumpay para sa bansa dahil naiwasan ang mas malaking buwis na makaaapekto sa ekonomiya. Kasunod ay murang produkto galing sa Estados Unidos. Bilang kapalit, ang mga produktong galing sa US ay papasok sa Pilipinas na walang taripa, as in zero tariff. Pero ito'y nangangahulugan na posibleng pagbaba ng presyo ng mga gamot, gadgets at mga produktong agrikultural gaya ng bigas, wheat o trigo at mais para sa mga consumer sa Pilipinas. Higit sa lahat, ang bagong taripa ay bahagi ng bagong kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos na layong paigtingin ang kalakalan sa gitna ng tumitinding kompetisyon sa Asia. Dumako naman po tayo sa masamang epekto nito sa ating bansa. Una sa lahat, lalo na para sa ating mga negosyante, kapag may 19% tariff, mas magiging mahal ang magpadala ng produkto sa Estados Unidos. Ito ay posibleng magresulta sa pagbabawas ng order, bawas sa kita, at ang mas malalay ang posibleng kawalan ng trabaho ng ating mga manggagawa. Mapapaaray talaga ang ilang negosyante na umaasa sa export ng kanilang mga produkto upang kumita. Pangalawa ay ang hindi patas na kasunduan. Ayon sa proposal ni Trump, walang taripa ang US sa pagpasok ng ilang produkto nito sa Pilipinas, habang tayo naman ipinatawan ng 19%. Ayon kay Trump, magiging open market ang Pilipinas kasama ang zero tariff sa mga piling produkto nito. Tinawag ito ng mga eksperto na one-sided o hindi patas na kasunduan dahil mas pabor ito sa Estados Unidos. Ayon pa sa kanila, inaasahan na nasa 6 billion na revenue ang hindi natin makukuha dahil po dyan sa zero tariff. Pangatlo ay ang pinakamalalang epekto nito sa ating mga mamamayan. Ang mga mahihirap na Pilipino, lalo na ang mga nagtatrabaho sa mga pabrikang nag-e-export sa US, ang posibleng maapektuhan o mas malala ay mawala ng hanap buhay. Ang kita ng mga magsasaka at maliliit na mga negosyante na umaasa lamang sa pagbebenta sa Estados Unidos ay malamang na bumaba. Paano naman nakakaapekto ito sa ordinaryong Pilipino? Sa mga manggagawa, maaaring magkaroon ng kabawasan sa mga trabaho sa mga export factory. Kapag bumaba kasi ang order galing sa Estados Unidos, bababa rin ang produksyon at kita ng mga pabrika. Sa mga magsasaka naman, ang ilang mga produktong agrikultural gaya ng saging, pinya at niyog na ine-export sa US ay pwede ring tumaas ang presyo at mabawasan ang demand na maaari namang magresulta sa paghina ng benta. Sa mga pamilya, kung tataas ang presyo ng mga lokal na produkto habang lumalabas na mas mura pa ang import mula sa Estados Unidos, maaaring maapektuhan ang mga maliliit na negosyante at mga produktong sariling atin. Sa gitna ng mga paggalaw na ito sa kalakalan, ano nga ba ang pwedeng gawin ng ating pamahalaan?
Ilan lamang rito ay magbigay ng suporta sa mga apektadong sektor, gaya ng pagbibigay ng cash aid sa mga manggagawa o kaya ay loan sa mga maliliit na exporters. Makipagnegosasyong muli, kailangan gawin nating mas patas ang trade deal para hindi laging lugi ang Pilipinas, habang ang Estados Unidos lagi namang lamang. Maglungsad ng mga programa para sa mga domestic market at palakasin ang lokal na industriya para hindi tayo nakaasa sa export sa isang bansa lamang. Sa kasalukuyan, ito ang lagay ng mga pinataw na taripa sa iba't ibang panig ng mundo. Panoorin nyo. Nangunguna ang Brazil na may 50%. Sinundan ng Syria na may 41%. Myanmar at Laos na may tig 40%. South Africa, 30%. Canada, 35%. China na nakatanggap ng 30%. India, 25%. At Taiwan na may 20%. Nanatili naman sa 10 to 19% ang iba pang mga bansa na pinatawan ni Trump ng taripa, katulad ng South Korea at Japan. Pinirmahan na rin ni Trump ang kanyang executive order na naglalayong magtakda ng mataas na taripa sa mga bansang hindi pa nakikipagnegosasyon. Maging epektibo naman ito o magiging epektibo naman ito makalipas ang 7 araw. Simula Agosto 7, papatawan ng 19% tariff ang mga produktong Pinoy na papunta sa Estados Unidos. Mabuti man ito para sa pagpasok ng murang US products sa ating bansa, hindi naman ito makatarungan para sa atin. Ang mga manggagawa, mga mahihirap at maliliit na mga negosyante ang pinaka-apektado rito. Hindi lamang taripa ang itinakda sa atin, pati na rin ang magiging kapalaran ng ating pakikipagkalakalan at kabuhayan. At sa ganitong mga pagkakataon, gobyerno lamang ang may magagawang hakbang upang maprotektahan ang ating mga kababayan. Sa iba pa mga balita, ayon kay US President Donald Trump, hindi deal-breaker o issue para maging hadlang sa isang kasunduan ang plano ng Canada na kilalanin ng Palestinian state sa trade talks sa Ottawa. Narito pong report ni Cory. Nagbabala si Pangulong Donald Trump na anumang bansa na walang deal bago 1 ng Agosto ay papatawan ng matataas na taripa. Para sa Canada, ito ay maaaring 35% sa lahat ng produktong hindi sakop ng US-Mexico-Canada Trade Agreement. Ani Trump, sinubukang lumapit sa kanya si Canadian Prime Minister Mark Carney noong Huwebes, ngunit hindi pa sila nakakapag-usap. Noong Miyerkules sa Truth Social, kinondena ni Trump ang anunsyo ng Canada na kikilalanin nito ang Palestinian state. Dagdag ni Trump, magiging napakahirap na makabuo ng trade deal sa Ottawa. Subalit tila lumambot ang posisyon ng Pangulo. I didn't like what they said, but that's their opinion. I didn't like that. Not a deal breaker, but we haven't spoken to Canada today. He's called and we'll see. Sinabi noon ni Carney na marahil ay walang maabot na deal bago ang deadline at nasa matinding antas ang mga negosasyon. Aminado rin ang Canadian Prime Minister na malabong magkaroon ng deal na ikaaalis ng lahat ng taripa. Akusasyon ni Trump na trinato ng hindi patas ng Canada ang American agricultural imports. Well, they have to pay a fair rate. That's all. It's very simple. They have been charging very, very high tariffs to our farmers, some over 200%, and they've been treating our farmers very badly. They've been treating our country very badly for years. Canada ang pangalawa sa pinakamalaking trading partner ng US, sunod sa Mexico. Ito ang pinakamalaking buyer ng US exports. Noong isang taon, bumili ang Canada ng halagang $349 billion na produkto ng Amerika, at nag-export naman ng halagang $412 billion papasok ng US. Cory para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Binigyang diin ng Estados Unidos sa United Nations na nais nito na magkaroon na ng kasunduan ang Russia at Ukraine ukol sa pagtatapos ng kanilang digmaan. Narito ang report ni Rosel Feria. Noong Huwebes, iginiit ni Senior US Diplomat John Kelly sa 15-member council na nais ng administrasyon ni Pangulong Donald Trump na magkasundo na ang Moscow at Kyiv nang hindi lalampas sa 8 ng Agosto. Both Russia and Ukraine must negotiate a ceasefire and durable peace. It is time to make a deal.
President Trump has made clear this must be done by August 8th. The United States is prepared to implement additional measures to secure peace. Sa kabila ng pagtanggi ng Russia na sinasadya nitong targetin ang mga sibilyan, lalong pinalakas nito ang airstrikes sa mga bayan at lungsod ng Ukraine na malayo naman sa labanan. Libo-libong mga sibilyan na karamihan ay Ukrainians ang namatay na mula nang lusubin ang Moscow ang Kyiv noong 2022. Ngayong taon, nakatatlong pag-uusap na ang Russia at Ukraine sa Turkey ukol sa kapayapaan. Resulta nito ang ilang palitan ng mga bilanggo at mga labi, subalit wala pang tagumpay ukol sa pagpapahupa ng labanan. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nakatakda naman bumisita sa Gaza si US Special Envoy to the Middle East, Steve Witkoff. Ang nasabing pagbisita ay kasunod na matagumpay nitong pakikipagpulong kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ayon kay White House Press Secretary Caroline Leavitt, magsasagawa ng inspection si Witkoff sa mga nagaganap na distribution sites ng mga tulong sa Gaza. Special Envoy Witkoff and Ambassador Huckabee had a very productive meeting with Prime Minister Netanyahu and other officials today in Israel on the topic of delivering much-needed food and aid to Gaza. President Trump is a humanitarian with a big heart, and that's why he sent Special Envoy Witkoff to the region in an effort to save lives and end this crisis. Tomorrow, Special Envoy Witkoff and Ambassador Huckabee will be traveling into Gaza to inspect the current distribution sites and secure a plan to deliver more food and meet with local Gazans to hear firsthand about this dire situation on the ground. The Special Envoy and the Ambassador will brief the President immediately after their visit to approve a final plan for food and aid distribution into the region. And we will provide more details for all of you once that plan is approved and agreed on by the President of the United States. Magsasagawa rin ito ng pagbibigay ng tulong sa mga residente ng Gaza. Una rito ay inihayag ni US President Donald Trump ang kanyang pagkadismaya sa lumalalang sitwasyon ng mga Palestino sa Gaza kung saan sinabi niyang nakukulangan siya sa aksyon na ginagawa ng Israel para pangalagaan ang buhay ng mga tao roon. Marjorie Taylor Greene has said that what is occurring there is a genocide. Do you agree? Oh, it's terrible what's occurring there, yeah. It's a terrible thing. People are very hungry. You know, the United States gave $60 million for food, and it's a shame because nobody, I don't see the results of it. And we gave it to people that in theory are watching over it fairly closely. We wanted Israel to watch over it. Part of the problem is Hamas is taking the money and they're taking the food. But we gave $60 million a couple of weeks ago. Nobody said anything about it. Nobody said thank you, but I didn't need to thank you. I just wanted the people to get fed, and we're helping out financially with that situation. It's a terrible situation. Maguguritang hindi nagkasundo ang Hamas at ang Israel sa ceasefire deal na isinusulong ng US. Nagdesisyon ang Pakistani Anti-Terrorism Court na hatulang guilty ang mahigit 100 miyembro ng partido ni dating Prime Minister Imran Khan. 58 sa mga ito ay sinentensyahan ng 10 taong pagkakabilanggo, habang ang natitirang akusado ay binigyan ng 1 hanggang 3 taong sentensya. Sangkot ang mga akusado sa isang malawakan at violenteng riot sa Pakistan noong May 9, 2023 kung saan inireklamo nila ang umano'y iligal na pagkakaaresto kay Khan. Nahaharap si Khan sa iba't ibang kaso gaya ng korupsyon at pag-uudyok na gumawa ng krimen. Nangako ang partido ni Khan na iaapela ang desisyon ng korte. Patay ang 7 katao kabilang ang isang 6-year-old na bata sa isinagawang aerial strike ng Russia na tumama sa ilang residential building sa Kyiv. Дорогі українці, дорогі українки, вже було кілька доповідей за сьогодні від Міністерства внутрішніх справ по рятувальних роботах розбору завалів після російського удару. ДСНС України, всі служби будуть проводити роботи стільки, скільки це потрібно. Шукають людей. Під завалами вже більше сотні людей отримали ту чи іншу допомогу, багато поранених, травмованих.
Серед них 14 дітей. Зараз десятки людей в лікарнях. Я вдячний рятувальникам, нашим поліцейським, кожному лікарю, кожній нашій медичній сестрі, всім, хто задіяний в допомозі. Всім комунальним службам. Дуже важливо, що українці так оперативно і так по-людськи допомагають одне одному виконувати свою роботу. Відновлюють життя після російських ударів. Є, на жаль, загиблі. Станом на зараз відомо про 14 загиблих у Києві. Серед них 6-річна дитина. Мої співчуття всім рідним, всім близьким. Ayon sa mga otoridad, mahigit 300 drones at 6 na missiles ang pinakawalan na karamihan ay tinarget ang capital city. Habang hindi bababa sa 64 ang sugatan at 50 naman sa kanila ang isinugod sa ospital. 9 sa mga ito ay mga bata. Ayon sa military operation ng Kiev, nasa 27 locations sa lungsod ang tinamaan. Isa sa mga tinamaan ng direkta ay ang Shvastovsky District kung saan gumuho ang isang gusali. Kinundina din ni US President Donald Trump ang naturang pambobomba, isang simbolo ng pagdismayanyo kay Russian o nito kay Russian President Vladimir Putin. Russia today hit Kyiv with missiles and drones, more than 100 people, kids. I think it's disgusting. Russia, I think it's disgusting what they're doing. I think it's disgusting. This is Biden's war. It's not my war. But I said if I get in, I'll try and get the thing stopped. But I think what Russia's doing is very sad. A lot of Russians are dying. You have a lot of Russians, more Russians are dying, but Russians are dying, Ukrainians are dying. You know, the United States isn't really involved in that war. It shouldn't be. And by the way, I made a deal with NATO where NATO pays us for everything that we send. We send them. Kinumpirma ng Russia ang kanilang pananakop sa bayan ng Chasiv Yar sa rehiyon ng Donetsk matapos ang 16 na buwang labanan. Ayon sa Russian Defense Ministry, ang pagkakabawi sa lugar ay resulta ng tuloy-tuloy na operasyon ng kanilang South Group of Forces Unit. Upang mapa sa kamay ang Chasiv Yar, nagsimula ang opensiba ng Moscow mula pa noong April 2023. Itinuturing ng Russia na isang mahalagang gateway ang nasabing lugar dahil daanan ito papunta sa mas malalaking lungsod katulad ng Kostiantynivka at Kramatorsk. Inamin ng mga sundalo ng Ukraine na wala na silang magagawa dahil kulang ang kanilang mga armas at proteksyon. Gayunpaman, pinuri pa rin ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang katapangan ng kanyang mga sundalo. Часів Яр – це дуже вигідна висота, вони хочуть його захопити, щоб було продовжити плацдарм свій, мати хороший плацдарм для наступних кроків, там Константинівка, Трушківка, Краматорськ. Дуже гарно обстрілюється з часіка. Тому тут дуже важливо їм не дати саме цю висоту, але наскільки хлопці витримують, ми стараємося допомагати, а все від піхоти залежить і від озброєння, можливо, якби в нас арта працювала. Щойно була доповідь головкома Сирського про найбільш гарячі точки фронту. Часів Яр та інші ключові напрямки на Донеччині, Покровський, Курахівський, також Харківщина, Куп'янський напрямок. Наші позиції, наші результати. Я дякую кожному солдату, кожному командиру, усім нашим бойовим підрозділам, які дійсно влучні та стійкі. Makikita ang puwersa ng Russia na nagwagayway ng kanilang bandila sa ibabaw ng mga nasirang gusali sa lugar. Halos nawasak at nagiba ng matinding pambobomba ang mga bahay, gusali at infrastruktura ng lungsod. Tanda ito ng matinding pinsalang dulot ng mahigit 1 taong digmaan. At dumating na sa Russia ang mga sasakyang pandagat ng China para sa Joint Sea 2025 exercise. Dumaong sa Vladivostok ang Shaoxing at Urimki guided missile destroyers, pati na rin ang isang submarine ng China. Magsisimula po ngayong araw ang naval drills ng Beijing at Moscow at matatapos ito sa August 5 sa Sea of Japan. Ilan sa operasyon na gagawin ng dalawang bansa ay search and rescue, anti-submarine warfare, air defense training at live fire artillery drills.
Sa Jerusalem, nagprotesta sa labas ng tanggapan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang mga pamilya ng mga bihag na hawak pa rin ng Hamas. Nananawagan ang mga demonstrador para sa isang ceasefire at pagbabalik ng kanilang mga mahal sa buhay. Narito ang detalye mula kay Cherry Cabiad. Hawak ng mga demonstrador ang mga karatula at mga litrato ng natitira pang bihag ng Hamas. Hinihimok ng mga ito si Prime Minister Benjamin Netanyahu na tapusin na ang kasunduan ilang oras bago ito makipagkita kay US Envoy Steve Witkoff. Nananawagan ang tiyahin ng isang dating hostage kina Pangulong Donald Trump, Netanyahu at Witkoff na tapusin na ang masamang panaginip na ito. President Trump, Prime Minister Benjamin Netanyahu and Witkoff, please end this nightmare for all the Israeli people, end this nightmare for all the families that cannot live anymore, end this nightmare for the hostages in the tunnels, doesn't have food. Please help us to finish this. Kawangis na mensahe ang hatid ni Dalia Kusnir, hipag ng isang bihag ng Hamas. We're standing here today now in front of the Prime Minister's office because we want to ask Netanyahu together with Witkoff to sign that deal and the war that will bring end to the suffering of the 50 hostages, the entire Israeli society, our families, but also will be able to bring a new tomorrow for the region, new hope for all the citizens of the Middle East. We believe in a better future. We sanctify life. We want to rebuild Israel. This is why we need our brothers and sisters here together now. Samantala sa Ramat Gan, isa pang anti-war protest ang naganap sa labas ng main military recruitment center kung saan 2 batang Israeli ang tumangging mag-enlist sa pagkasundalo. Ipinahayag ng 18 taong gulang na sina Ayana Gertzman at Yuval Peleg ang pagtutol ng mga ito sa labanan. I'm here to refuse the genocide, first and foremost, to refuse to participate and to be complicit in genocide. And I'm here to send a message to everyone who might hear it, that as long as things go on like this, as long as the genocide continues, we will never reach safety and peace, we will never live at all, to be frank. And I hope people will understand that this opposition is important. I can't be a part of the system which rules in the occupied territories in the West Bank. I can't be a part of the war in Gaza, of the misery and suffer caused to so many people. Cherry Cabiad para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Kumpirmado namang hindi kakandidato bilang gobernador ng California si dating Democratic US Vice President Kamala Harris. Narito pang report ni Leo Velasco. Noong Miyerkules, sinabi ni dating Vice President Kamala Harris na hindi ito tatakbo bilang gobernador ng California State. Ang pahayag ay sa gitna ng mga spekulasyon na ang dating hindi nanalong presidential candidate ay naghahangad pa rin ng high-profile post. Sa isang pahayag, sinabi ni Harris na inisip nito na masinsinan ang paglilingkod sa mga residente ng California. Subalit ayon sa dating Vice Presidente, nagpasya itong huwag tumakbo sa darating na eleksyon kahit pamahal nito ang estado na kanyang tahanan. Ani Harris, hindi ito tatakbo sa ngayon. Isang pahayag na iniiwang bukas ang posibilidad na tumakbo itong muli bilang Pangulo sa 2028. Anyang ang kanyang pamumuno at pampublikong serbisyo ay hindi bilang hinalal na pwesto. Dagdag nito, nakatanaw siya sa pagdinig sa mga mamamayan ng bansa at tulungang mahalal ang Democrat sa bansa. Mula nang natalo si Harris kay Pangulong Donald Trump noong 2024, masasabing tumahimik ang kampo nito. The outcome of this election is not what we wanted, not what we fought for, not what we voted for, but hear me when I say, the light of America's promise will always burn bright. As long as we never give up, and as long as we keep fighting.
Samantala, hindi na maaaring tumakbong muli bilang California Governor si Gavin Newsom dahil sa term limits. Si Newsom ay nagsilbing gobernador ng California mula noong 2019. May ilang high-profile Democrats na ang nag-anunsyo ng kanilang kandidatura sa pagkagobernador ng California. Kabilang na si Xavier Becerra na nagsilbi bilang Human Services Director sa ilalim ni dating President Joe Biden at dating US Representative Katie Porter. Leo Velasco para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Mainit ang hamon ng isang US Democratic Senator sa kapwa at kapartido nitong mga mambabatas na umalma laban sa administrasyon ni Pangulong Donald Trump. Alamin natin ang mga detalye ng balitang yan mula kay Terry Lynn Cunanan. Noong Martes, inakusahan ni New Jersey Senator Cory ang mga miyembro ng kanyang partido na handaan niyang konsintihin si Pangulong Donald Trump. But what I am tired of is when the President of the United States of America violates the Constitution, trashes our norms and traditions. And what does the Democratic Party do? Comply? Allow him? Beg for scraps? No, I demand justice. Inilarawan ng senador kung paanong tila nakikipagsabwatan na ang ibang mga mambabatas sa kasalukuyang administrasyon na tahasang lumalabag anya sa konstitusyon. This is a call, folks. The Democratic Party needs a wake-up call. I see law firms bending a knee to this president, not caring about the larger principles, that those free speech rights, that you could take on any client, why are you bending the knee? I see universities that should be bastions of free speech bending at the knee to this president. I see businesses taking late-night talk show hosts off the air because they dare to insult a president. I see people who want mergers suddenly think that they have to pay tribute to this president. That is complicity with an authoritarian leader who is trashing our Constitution. Hamon ni Booker, panahon na para sa Democrats na magkaroon ng paninindigan. That is complicity with an authoritarian leader who is trashing our Constitution. It's time for Democrats to have a backbone. It's time for us to fight. It's time for us to draw lines. Nag-init ang hapag ng Senado matapos subukan ni Nevada Senator Catherine Cortez Masto na galawin ang pakete ng mga batas, kabilang ang mga gawad o grants para sa police department sa bansa gamit ang unanimous consent. Tinutulan ni Booker ang pakete dahil wala anyang tatanggaping pondo ang predominantly Democratic states. And when it comes to the safety of my state being denied these grants, that's why I'm standing here. Don't question my integrity. Don't question my motives. I'm standing for Jersey. I am standing for my police officers. I'm standing for the Constitution, and I'm standing for what's right. Carolyn Cunanan para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Umani naman ang matinding pagbatikos ang White House matapos gamitin ang isang viral TikTok meme na Jet to Holiday na tampok ang British singer na si Jess Glynn para i-promote ang kanilang mga hakbang sa deportasyon. Ginamit ng United States Immigration and Customs Enforcement o ICE o ICE ang sumikat na advertisement ng kumpanyang Jet to Holidays para sa sarili nitong deportation video. Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of 4. Book now with Jet2 Holidays. Maririnig po sa video ang iconic line na nothing beats a Jet2 holiday habang ipinapakita ang mga eksena ng mga taong isinasakay sa deportation flights. Sinamahan pa ito ng caption mula sa White House social media team sa X na talagang nagpalala sa pambabatikos ng mga netizens. Umalma ang British airline na Jet2 na orihinal na gumamit ng audio para sa sumikat na travel meme. Anila ang paggamit ng kanilang materyales ay hindi nila kinukonsinte sa anumang politikal na layunin, lalo na sa mga sensitibong issue kagaya ng deportasyon.
Mula sa orihinal na mensaheng pampromosyon ng bakasyon, naging propaganda ito para sa deportasyon ng mga illegal immigrants. Naglabas rin si Jess Glynn ng pahayag na sinasabing ang kanilang ginawa ay nakababahala at hindi tugma sa original na tema ng kanta. Ayon kay Glynn, hindi siya kailanman pumayag na gamitin ang kanyang boses o imahe sa ganitong uri ng political content. Tinanggihan naman ng White House Communications Office na humingi ng tawad nang ayon sa kanila ay bahagi lamang ng kanilang creative engagement strategy sa mga kabataang botante sa social media. Subalit ayon sa mga eksperto, tila luwampas naman sa limitasyon ng administrasyon. Patuloy ang panawagan mula sa publiko at ilang mambabatas na ito ay tanggalin at humingi ng paumanhin ang pamahalaan. Nag-anunsyo ang US Treasury Department ng mabibigat na parusa o sanctions laban sa ilang mga individual at mga korporasyon na pinaghihinala ang may kaugnayan sa isang Iranian oil shipping network. Alamin natin ang detalye niyan mula kay NJ de Guzman. Ayon sa pahayag ng Office of Foreign Assets Control o OFAC ng US Treasury Department, higit sa 50 individual at entidad at higit sa 50 mga sasakyang dagat ang sinasabing may kaugnayan sa isang Iranian oil shipping network. Ang network na ito, ayon sa pahayag, ay nagtatransport ng langis, mga produktong petrolyo at cargo mula sa Iran at Russia patungo sa mga mamimili sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ito ang pinakamalaking Iran-related sanctions package mula noong 2018. Ayon kay US Treasury Secretary Scott Bessent, ang higit sa 115 sanctions na inisyu noong Lunes ang pinakamarami mula nang magpatupad ng matinding kampanya laban sa Iran ang Trump administration. Ang aksyong ito, ayon sa pahayag, ay ayon sa Executive Order 13902. Tinatarget nito ang mga operasyon sa ilang sektor ng Iranian economy. Kaugnay nito, kinilala rin ng State Department ang may 20 entidad at 10 sasakyang dagat bilang block property. Ito ay dahil sa kaugnayan ng mga ito sa kalakal at pagtatransport ng Iranian petroleum and petrochemical products. NJ de Guzman para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Susunod, truck sa Nigeria na nagasa ng mga tao. Halaga ng Microsoft umabot na sa mahigit $4 trillion. At MrBeast umabot sa 400 million subscribers. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Greetings, everyone. This is Mayor Ken Johnston from Red Deer, Alberta, Canada, extending my heartfelt congratulations for the 111th anniversary of the Iglesia ni Cristo. What a legacy of faith and contribution and community building. So very, very well done. And let's not forget, it's the 51st anniversary of the church in Canada. You have really blessed our country with your commitment and with your steadfast community work and care for us, and we thank you. July 27th, we know, is such a special day, and our hearts and minds and our prayers will be with you. Congratulations again.
inabot na po sila ng baha at di na po talaga nila kakayanin kung ano. Kaya inuna po namin silang ni-rescue dito dahil masyado na pong malalim. Dito nyo po dinaan yung bata, yung mga ni-rescue nyo po. Opo. Napakakitid po talaga, ano po. Kaya isa-isa lang po talagang labas ng mga tao. Hindi rin kasi may papasok yung bangka natin. Matali po, hawak po tayo. Matali. Kasama ang mga volunteers, nandito kami sa Lingap sa Mamamayan Warehouse upang mag-repack ng mga care packages para ipamahagi sa lahat ng mga nasalanta ng sunod-sunod na kalamidad. Pinangangambahang marami po ang nasawi sa pang-aararo ng isang trailer truck sa isang kalsada sa Nigeria. Ayon sa ulat, naganap ang insidente bandang 9:30 ng gabi nang makaranas ng brake failure ang driver ng truck. Base sa nakunan ng Amici citywide CCTV system, nadamay mula sa pang-aararo ang mga mamimili sa isang tindahan. Tumanggi namang magbigay ng eksaktong bilang ng mga nasawi sa insidente si Federal Road Safety Corps Margaret Onabe. Anya, kanila pang isinasapinal ang detalye ukol dito. Biglang nagliyab ang isang sasakyan sa isang gasoline station sa Argentina. Ayon sa lokal na ulat, inaayos ng isang staff ang naturang sasakyan pero nang kinargahan na ito ng gas ay saka ito biglang sumabog. Dito na nagkagulo at nagsilabas sa kanilang mga sasakyan ng mga customer. Makikita sa CCTV na kumalat pa ang apoy sa ibang mga sasakyan na nasa gas station. Agad namang naapula ng mga staff ang sunog at walang nasaktan sa insidente. Napag-alaman din na maling klase ng gasolina ang ikinarga sa sasakyan kung kaya pala ito ay biglang sumabog. Sumunod na nga po ang Microsoft sa Nvidia bilang kumpanyang nakalagpas sa $4 trillion market valuation. Ayon sa report, tumaas ng 6.6% ang shares ng Microsoft. Iniugnay naman ng tech firm ang kanilang tagumpay mula sa kanilang multi-billion-dollar bet sa OpenAI at sa kanilang pamumuhunan sa mga cutting-edge technologies. Nagpadala ng sulat si US President Donald Trump sa mga lider ng 17 malalaking pharmaceutical companies. Idinetalya ni Trump kung paanong maibababa ang presyo ng US prescription drugs upang tapatan ang mga gamot na nabibili sa ibang bansa. Nagbabala si Trump na kung hindi susunod ang mga ito, ay maaaring gamitin ng gobyerno ang kapangyarihan nito na gumawa ng batas upang pababain ang mga presyo ng gamot. O kung hindi kayaan niya, ay mag-i-import na lamang ang US ng gamot mula sa ibang mga bansa. Narito ang karagdagang detalye mula kay Michelle Verzonilla. Ipinost ni Pangulong Donald Trump sa Truth Social ang kopya ng mga sulat nito sa mga pharmaceutical companies sa bansa. Nais nitong magbigay ang mga drug makers ng tinatawag na Most Favored Nation prices sa bawat pasyenteng naka-enroll sa Medicaid program ng bansa para sa mga mamamayang mababa ang kita o low income. Ayon kay White House spokeswoman Caroline Leavitt, mas malaki ang binabayaran ng mga Amerikano kumpara sa mga nasa ibang bansa. According to recent data, the prices that Americans have been paying for brand name drugs are more than 3 times the price other similarly developed nations pay. Ipinag-uutos ni Trump sa drug makers na huwag mag-alok ang mga ito sa iba pang developed nations ng mas magandang presyo kesa sa US. Anya, hahanap ng paraan ng kanyang administrasyon na alisin ang middleman at magbenta ng diretso sa mga pasyente sakaling hindi tumupad ang mga ito. Nagtakda ang Pangulo ng hanggang 29 ng Setyembre upang tumugon ang mga kumpanya gamit ang binding commitments sa kanyang executive order. Subalit ayon sa mga analista, lobbyista at drug pricing experts, marahil at hindi susunod ang mga pharmaceutical companies sa utos ni Trump na babaan ng mga ito ang singil ng gamot. Ayon sa drug makers, ang malaking pagbaba ng presyo ay makakaapekto sa pagsulong ng bagong mga gamot. Michelle Verzonilla para sa mata ng Agila International. Trusted, connected on point.
Karamihan naman sa mga produkto ng Brazil na inaangkat ng Estados Unidos ay papatawan ng 50% taripa. Tiyak nila na mararamdaman ng mga mamimili ng US ang epekto ng taripa sa burger, sa kape at sa juice. Alamin po natin ang mga detalye mula kay Thomas I. Likeness. When Trump first proposed introducing tariffs, he made the argument he wanted to level the playing field. He wanted to reduce trade deficits that the U.S. had with other countries. In the case of Brazil, there should have been no tariffs at all, since the U.S. had a trade surplus with the South American country. But the reasoning behind Trump's import taxes has evolved. He's now using tariffs in the case of Brazil to meddle in that country's internal affairs. Trump says the Brazilian government has launched a witch hunt against former President Jair Bolsonaro, who's accused of plotting a coup. And that's what prompted Trump to impose a 50% tariff on most goods from Brazil. There doesn't seem to be a lot of thought behind which products are tariffed. An example, Brazilian beef. With the American cattle herd at record low levels, meat processors have been relying heavily on Brazilian lean beef for things like burgers to make up the shortfall. With the trade tax, consumers can expect to pay more to satisfy their burger cravings. And that morning coffee, expect a price hike there as well. About 40% of the coffee consumed in the U.S. comes from Brazil. And that coffee is also subject to the 50% import tax, even though there's no coffee industry in the U.S. to protect. Trump boasts about the billions of dollars that tariffs are bringing in, but he downplays the fact that those billions are paid by Americans who buy tariffed goods. And for those in the lower and middle classes, it's likely the import tax they are paying will offset most, and perhaps all, of the tax cut contained in Trump's so-called Big Beautiful Bill passed last month. And the higher prices caused by tariffs are likely to fuel inflation and put the brakes on economic growth. Thomas I. Likeness, Mathay, Agila International. Trusted, connected, on point. Nalampasan ng Apple ang estimates ng mga analysts na $89.54 billion lamang ang kikitain nito para sa third quarter ng fiscal year. Dahil pumalo ng $94.04 billion ang sales and profit nito para sa third quarter sales na nagtapos noong June 28. Tumaas din ng 2% ang shares ng Apple sa mga huling oras ng trading. Sa kabila nito, nagbabala pa rin ang tech giant na maaaring gumasto sa kanila mga investors ng $900 million dahil sa Trump tariffs. Hindi naman makakasali si Alex Ayala sa Cincinnati Open habang nagpapagaling mula sa isang shoulder injury. Kasunod po ito ng first-round exit sa National Bank Open sa Montreal kung saan natalo siya ng Czech na si Marketa Vondrousova sa 3 sets 6-3, 1-6, 2-6. Sa kabila nito, matapos ang kanyang Wimbledon debut, ibinahagi ng 20-year-old na tennis star ang kanyang kasiyahan sa paglalaro sa Montreal. Bumaba si Ayala mula world number 65 patungong world number 69, ngunit patuloy pa rin naghahanda para sa US Open sa New York ngayong Agosto. Hindi siya makakasali sa huling WTA 1000 event bago ang Grand Slam na pangunahan ni World number 1 Arena Sabalenka at World number 2 Coco Gauff. Sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas, sinabi ni Ayala na balak niyang sumali sa mga torneo sa Asia pagkatapos ng US Open. Tinanghal bilang pinakaunang YouTube content creator na umabot sa 400 million subscribers, si Jimmy Donaldson o mas kilala bilang si MrBeast. Ibinida ni MrBeast ang kanyang sa kanyang post sa X ang 400 million play button na kanyang natanggap kasama si YouTube CEO Neil Mohan halos isang buwan matapos makamit ang naturang bilang ng subs. Sunod dito ay nilabas na rin ni MrBeast ang trailer ng kanyang animated series na MrBeast Lab na kanyang pagbibidahan.
Dinisenyo ang show in the style of the 90s and the 2000s na maghahatid ng nostalgia sa mga manonood. Ilalabas ang nasabing series ngayong taon. Sa ibang balita, nagsilbi bilang tanglaw sa madilim na bahagi ng kasaysayan ng Hiroshima, Japan, ang isang Japanese schoolboy na ito. Sa kabila ng kanyang murang edad, pinili niyang maging tour guide sa Hiroshima Peace Memorial Park bit-bit ang mga kwento ng nakaraan upang hindi ito muling maulit. If you are far away, like I want them to come to Hiroshima and know about what happened at Hiroshima at August 6th, because like not all Japanese people don't know when and what happened at Hiroshima. And like if you know about it, like if you don't have time, like they don't have to do a guide, but I want them to tell this like the story that they know when they come to Hiroshima, and then like spread the story all around. Sa tulong ng kanyang lola na isa ring survivor, pinag-aralan ni Sasaki ang mga testimonya at detalyeng kaugnay ng pagsabog na pumatay naman ang mahigit sa 100,000 katao. 母親は家で家事を手伝ってたと。だから中学1年生になってかならないかぐらいの年ですからやっていたと。でその時に原爆が落ちて、その時どうなったかと、原爆だと分かってないんだけども、家が当然潰れて瓦礫の中に渦まってたと。だから火傷はしなかったけど放射能を浴びたと。Tuwing Sabado, naglilibot siya sa parke at nagbibigay ng guided tour sa mga bisita, kabilang ang mga banyaga upang ilahad ang katotohanan sa nangyari. I want them to know how bad is war and how good is peace. Like, instead of fighting, we should talk to each other about the good things of each other. Hinahangaan ng marami ang kanyang dedikasyon, lalo na sa panahong unti-unting nauubos ang mga hibakusya o mga nakaligtas sa pagsabog. 12 years old, what he's doing is amazing. The kid is outstanding, well-spoken, very thoughtful. So I highly commend him for what he's doing. It's amazing, it really is. To hear that about his family, that his grandmother, great-grandmother was a survivor, it certainly wrapped it up and brought it home and made it much more personal. So it was outstanding for him to share that with us. Sa pamamagitan ng kanyang boses, larawan at simpleng paglilibot, pinatutunayan ni Shun Sasaki na ang paggunita ay hindi nasusukat sa edad. Siya ang patunay na kahit sa murang isipan, maaaring manahan ang bigat ng kasaysayan at maging tulay ito patungo sa kapayapaan. Isinagawa ng Khao Kyo Open Zoo sa Thailand ang isang emergency response drill kung saan ginamit ang Mudang mascot upang isimulate ang pagtakas ng pambato nilang pygmy hippo. Sinuot ng isang staff ang iconic na hippo costume. Tinakbo ito sa buong zoo habang nagkukunwaring umatake sa isang tauhan. Isang eksena na talagang nag-viral naman online dahil sa pagiging nakatutuwa at kapanapanabik sa mga tagahanga ni Mudang. Nitong naganap na atake, ay mabilis responde ang mga tauhan ng zoo kung saan isang medical team ang nag-treat ng peking sugat at ginamit ang dart gun upang i-sedate ang mascot. Matagumpay ang nangyaring rehabilitasyon ng isakay sa stretcher at dinala sa isang ambulansya bilang bahagi ng drill. Ayon sa kanilang zoo director, mahalaga ang kreatibong pagsasanay upang sanayin ang kanilang mga tauhan sa tunay na sitwasyon ng panganib. Naprotektahan man nito ang bisita o ang mga hayop, binigyang diin niya na ganito ang paraan upang magkaroon ng kumpiyansa ang staff at kapanatagan ang mga bisita.
yun. Rikki, hindi tayo pwedeng mapagkikita dyan sa parke na yan. Ba, kasi ngayong araw na to. Baka mapagkamalan tayong mascot. Kaya mo bang gampanan ng papel na yan, Rikki? Ako, kaya ko, ha? Alam Alam mo naman ako may isa, Total naman, last day of the work week Naku, naman. ito Baka na. naman pwede tayong di ba medyo magkaroon tayo ng konting saya naman ngayon. Sige, ano ba yun? Masaya Kung naman ikaw ang tayo, mapagbigyan ng racket, maging mudeng mascot, lalo na kakulay natin si Mudeng. Pero parang di naman mahirap, pa. Sige, Kasi una sa lahat, di naman nagsasalita si Mudeng. So, ano lang? Di naman siya kukuliting kumanta. Katulad ng pangulit mo sa akin. Di ba? Gaganan-ganan lang siya. Kailangan cute ka lang. I mean, naalala ko Kaya naman natin maging cute, yung parang, Rikki. I love you. Di ba parang Barney? Parang tinatawag ba natin lahat ng violet at purple na mga mascot? Dahil ang cute naman. Hindi, pero actually, cute naman siya, di ba? Hindi, alam mo, Rikki, nasa dugo naman kasi nating mga Pilipino ang maging masayahin. Kahit pa sa gitna ng kalamidad o kung ano man. Which is a very good quality. Tandaan mo nga, ang dami naglabasan ng memes nung nagkaroon tayo ng 3 bagyo at habagat sa 2 linggo lamang. Noon, yung mga Pilipino talaga, very resilient tayo. Very. Kaya kahit na binabahay, iba sabi, nako, makakuha nga ng malaking kawali at nag-swimming doon si Kuya. Nandun siya parang yung sa mga, yung mga resort, di ba? Siya yung, kunwari, nandun sa loob ng malaking kawali. Tapos yung iba, nag-surfing sa may mga highway. Di ba? Kasi talaga namang wala ka nang magagawa, nandyan na yan eh. Ang pinagkakaiba lang kung paano mo ititreat yung sitwasyon. So attitude talaga makes all the difference. Pero sana hindi naman laging resiliency na lang ng Pilipino yung inaasahan ng gobyerno natin. Oo. Sana naman magawa nga talaga ng paraan yung mga bahang-bahang. Ayan. So, masayang. Walang dance move si Nina ngayon. Oo. Sa next week. Next week maganda ka. Direct Mathay, paalala mo ha, may utang si Nina na dance move. Dami ko ng utang, grabe. Ginawa ko na nga Todo na yan. Medyo nagbibigay ng kami ng konting kasiyahan sa inyo. Baka naman hindi sinasiyahan tayo. Oo nga tayo, pero happy tayo. Pero, kasi po, akalain nyo, thank God it's Friday. That's right. And as always, on a Friday, we wish that you will enjoy it and have fun with your loved ones, your family, at lahat na nang talaga nagbibigay sa inyo ng kaligayahan. Ayan. At huwag niyo po kami masyado ma-miss dahil sa Lunes magkikita-kita tayong muli. Dahil mula Lunes hanggang Biyernes, narito kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Happy weekend, everybody! Ako po muli si Rikki Mathay. Ako si Nina Richie Alagao Flores na bumabati rin po ng happy weekend. Ito po ang mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point.